Papay, Oh! merinda tayo. Merinda! Oo. Ah! Ay, merinda ko dyan! RC at saka Skyflex. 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 Ano ba yung klaseng merinda dyan? Ilang merinda mo? May merinda ka. Mayroon. May merinda mo. Anong merinda mo? Saan? Liit naman yan. Yan ang merinda mo? Oo. Ayun. Skyflex. Skyflex! Ay, tumaki no? Oh! Ang laki no? Ano ito? Tinapay na! Tinapay pa! Laki no? Arte, laki oh! Ang liit! Tama na ito sa akin. Oh, yan lang ang merinda mo, nako. Wala yun Diba? sa'yo. Mayroon Bakit? pa. Kita. Meron pa ba? Oo, mayroon pa. Kita lang. Saan? Gabat mo! Galing pa ito i-deliver sa Grab. Galing sa Grab. Kita lang, ang bigat eh. Eh! Ay, ba yun? Ba't naka-plastic yan? Malamig pa nga oh. Ay, walang ganyanan. Walang ganyanan. Ah, grabe. Wala tinapay. Wala tinapay ron. Meron pa. Yan. Meron. Ito. Ah! Oo. Ay, walang ganyanan. Loaded yan. Naludit. Yan po, wala sa akin yan. Malayo sa akin yan. Sa akin, no? Oh! Ayan o! Wala yan! Oh, eto, pizza na! Ayan sa vlog mo? Oo. Ay, ito, wala yan sa akin eh. Ito, oh!